May nagpadala. Pata ng baboy. First time kong magluluto ng crispy pata. Sana maging successful. Bali, hindi ito yung malaman na parte. Ito yung sa lower na hita ng baboy o yung binti. Bali, pagka hugas, lagyan lang sa isang kaldero, tapos lagyan ng tubig. At habang iniinit na, ilagay na yung mga sangkap. Onion, garlic, salt, pepper, and bay leaf. Pakuluan lang hanggang sa lumambot ito. Pag malambot na, hanguin na, at ako medyo hiniwa ko lang. Yung iba tinutusok-tusok para daw mas malutong. Ewan ko ba, ako nahiwa ko lang. Tapos lalagyan natin to ng, papahirin siya ng asin and pepper. Punasan lang mabuti para pag binake natin, tumalab ang lasa. Binake ko siya sa 350 degrees. Kala ko madali lang maluto. Yung pala umabot siya ng 1 oras at kalahati. Habang nagbe-bake, mag-prepare tayo ng mga sangkap sa sauce, sa dip sauce. Garlic, onion, bali tinatansya ko lang, tikman nyo lang ang lasa. Soy sauce, calamansi juice, vinegar, sugar, and pepper. Lagyan din natin ng isang sili. Ayoko masyadong maanghang. Mag-iisang oras na, parang ayaw niyang lumutong. Kaya pinahiran ko ng konting oil, konti lang, kasi yung iba nakikita ko naglalagay sila. So, konti lang. Sa wakas, after 1 hour and 40 minutes, lumutong din.
Halos wala naman siyang laman, pero it's a success na rin kasi napalutong ko ang aking crispy pata. Sa next video, yun namang isang pata ng baboy ang lulutuin ko. Siguro paksiw na pata.